iton Paskito Junior. Ade. Ha, ini ya? Ato na ako. Sino iton? Milyon. Sino Simeon ni Dondon? Paskito is the only one. Oo, siya? Yes. Simeon? Yeah. The only one man. Ano may kwan iton? Si Simeon Paskito Junior at ang beneficiary yan ah. Oh, libreng bigas. Ano tayo may sisering? Thank you very much. Not to Sir Manolito. Yellow. Oh, Lito. Manolito. Oh, Sir Lito. Thank you. Ano tin barangay? Okay, ikaw. Kilala ko. So, tiket ba? Dari Nasya? Natatagan? Iya. Ikat ang beneficiary ng libreng bigas. Sinangkan Manolito nga abad. Kaya rin ako. Ang arte may sisering. Arte. Kamera. Salamat dito, Bansi, sa akin. Sana, Paano iliwari ka pa kao ko? Maabot na iba. Madali na. sana tuloy-tuloy lang sorte ha. Dito, matuloy-tuloy lang sorte para tuloy-tuloy naman tayo mo suporta sa kadamon sa magkoreo. Salamat tal, ikaw. Halo, anik balay ni Grupo Eduardo. Oo. Yan ang beneficiary yan at ang libreng bigas. Oo. Ya, ano ko natin may sisering? Ato ka YouTube. Di ba? Salamat. At mong kamera. Salamat. At tingin ka manulito nga badges. Salamat. Salamat. Ano, di kat grasya? Amo na lain eh. Na, tagliwat. Nangatag ka naman? Kaya mo mga iyan, ay dalahin eh. Ano purpose ba ito? Ah! Anay daw. Anik balay ni Virgilio Catalo. Sino maiton? Asawa ko. Ang kapit ko. Yeah. Congratulations daw. Daw. Nagdaw. Oo, tikain ka manulito nga badges. Ano mati may sisir eh? Salamat. Manolito. Abadjis ka shot. Sunod. Yeah.